Sa bawat sulok ng lumang bahay ng lolo't lola ko, may mga alaala na tahimik na naglalakbay sa gabi. Mga halakhak na naiiwan sa hangin. Mga yapak sa kahoy na sahig na tila musika pa rin sa isipan. At mga kwento ng kabataan na hindi mo mababalik pero ramdam mo sa puso. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, samahan mo ako sa isang paglalakbay. Kwento ng batang lumaki sa ilalim ng mga bituin, sa mga tahimik na kalsadang ng baryo at sa yakap ng lolo't lola na puno ng pagmamahal. At ito ang ating kwento ngayong gabi. Lumaki ako sa isang lumang bahay sa gilid ng bukid, kung saan ang bawat araw ay puno ng tunog ng manok, ang halimuyak ng bagong ani, at ang malamig na simoy ng hangin tuwing madaling araw. Gising ako tuwing 5:00 ng umaga sa manghuni ng ibon. Nakikita ko ang lolo na naglalakad sa bakuran, may dala-dalang tasa ng kape. At ang lola ko na abala sa maliit na kalan sa kusina, naghahanda ng agahan. Walang TV noon sa bahay. Ang radyo lang sa kusina ang palaging may tunog, pero hindi naman kami nalulungkot. Sa halip, bawat araw ay simple at puno ng tahimik na kaligayahan. Araw-araw, naglalaro kami ng mga kapitbahay sa kalsada. Nagtatakbuhan sa ilalim ng puno ng mangga, habulan sa damo, at nagtatayong ng mga kubo sa tabi ng palayan. Kapag umuulan, nagtatago kami sa ilalim ng bubong ng lola ko at nakikinig sa tunog ng patak ng ulan. Minsan, nagdadala ang lolo ko ng lumang kwento mula sa kanyang kabataan. At nakikinig kami ng tahimik na para bang ang bawat salita niya ay may halong mahikat. Ang pagkain namin noon ay simple rin. Kanin, itlog, kamote o gulay mula sa bakuran at paminsang isda mula sa ilog. Hindi kami mayaman, pero walang kulang sa simpleng buhay na iyon. Hindi ko namamalayan, pero sa mga tahimik na araw na iyon, natutunan ko ang mahalagang bagay. Ang lakak ng bata sa kalsada ay kayang magpasaya kahit anong problema. Ang oras na kasama ang lolo't lola ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa kwento at simpleng presensya. Ang mga gabi sa ilalim ng bituin ay nagtuturo ng pasensya at pagpapahalaga sa bawat sandali. Tuwing gabi, bago matulog, nakaupo ako sa tabi ng bintana at pinagmamasdan ang mga bituin. Ang lolo ko ay nakaupo sa rocking chair, tahimik na nagbabasa ng lumang dyaryo, habang ang lola ko ay naghahanda ng tsaa para sa kanya. Hindi ko noon naiisip, pero doon sa tahimik na buhay na iyon, unti-unti kong naiintindihan na kahit walang marangyang kagamitan o magarbong lugar, may aral at pagmamahal na hindi matutumbasan. Habang tumatagal, unti-unti akong lumalaki. Ang mga kapitbahay ay nagiging mas abala sa trabaho sa bukid at pag-aaral. Ang mga kalaro sa kalsada ay unti-unting humupa at ang mga tahimik na gabi ay napupuno ng alaala na lumalakas sa puso. Ngunit sa bawat hakbang, dala ko ang simpleng aral ng lolo at lola ko. Ang pasensya, pagmamahal, at pagpapahalaga sa maliit na bagay sa buhay. Natuto akong hindi kailangan ng malalaking bagay para maging masaya. Minsan,
Sapat na ang tahimik na umaga sa tabi ng palayan, ang halakhak ng kaibigan at ang kwento ng nakaraan. Hanggang ngayon, tuwing iniisip ko ang lumang bahay ng lolo't lola, ramdam ko pa rin ang init ng kanilang yakap, ang tahimik na halakhak at ang kalmadong simoy ng hangin sa baryo. Lumaki ako sa ilalim ng pagmamahal na iyon. Hindi perpekto, pero tunay at puno ng alaala. At sa bawat gabi, tuwing nakaupo ako sa tabi ng bintana at pinagmamasdan ang bituin, naaalala ko ang tahimik na buhay na isang bata sa probinsya ay may sariling musika. At iyon ang pinakamahalagang aral na dadalhin ko habang buhay.